Mato mo rin dapat makinahitod mo. Ay, tama. Motuo ba mo anang mas madayon pa ang laag kung dili piano? Motuo na jud ko karon. Kanang nagsabot mo pagkagabi tapos pagkaugma nag-confirm then pagkagabi nang lakaw na. Actually, kini nga travel is for our friend. Amo siyang ubanan mag-move on. Let's go. Ayaw. Di ko kabalo mo apian eh. Hi! Hi, Toy! Hi, guys! Time check. Kung sa oras na? Time check 11:46. 11:46. Sa oras na dito. Mga Chen Chen! 5 daw. Si Mikay! 5? Aris gada kayo to bo. Hours na yung biyahe. Hi! Muna siyang no tulog. Look, dagkuwag ay bags ulit. Uy, ako ay bags. Hindi lang inyong lakaw tapos ako ay kagbag. Hindi ingon niya, daghang kay bit-bit nga outfit. Ano dahil? Ikaw na. Hi guys! Nami karon sa asa ta dapit? Lake Punta Isla Lake Resort. Dali sa Lake Cebu. Cebu? Cebu kay Cebu, Lake SEB. Cebu. Akong kauban guys, kaya akong my girl. Sarara! Ayan. Unexpected king lakaw kay amo rang giubanan among friend kana among ginang giubanan. Pinakalit ni nga lakaw ni. Pag ingon nga nag-book na ko. Hala, nag-book na siya. Wala tayo kuan ani. Naano may dali sa Lake Cebu. Mga arisgada kayo mi kay nag-unsa ra ganita? Nag-joiners ride rami ara o ang gisakyan oh. Oh, arisgada yarn. Kami rin nasagol sa lahing grupo. So unsa na adri where life blends with nature. Mato mo rin dapat makinahitod mo. Ay, tama kay mag-move on mga diri ka mag-move on. Nindot Sa na Lake diri ay Cebu. move on sa Lake Cebu. Wow. Ores, samahan natin siya mag-move on guys. Let's go. Come on ilang place. Ta. Video niya. Tapos mo ka di adan. Sige go. Ay, chill ako. Ano din na? Wala ko balugay ganaon din na diro. Chill ba? Klaro din sa pao. Nasa pao, itom. Chill. Tingog no? Okay naman. Makuan? Hug. Mahug na. Dili lagi ilan na naron. Sige 1 2 3. Okay. Dito na. Alright. Bakit na sa day? Dali ano na rules dai. Ha? Ano kita na dumoy? Kaya pinagay ko no. Charot. Ah. Titanic. Asa kong partner? Jack. Ha? Wala kay Jack. Wala ko Jack. Jack and Jill. Nami ko ay tour guide. Body Ay, medyo video facing sa ano. Ayan, okay na na. Tala sa shoulder. Oh, ores. Let's do 0.5. Oh, pinamodel ba yun? Pang Bali, Indonesia. Ayaw gyapon sa video dai. Gwapo mo ka dai? Ay, gwapo man good. Okay natin, ibaba natin yung 2, 3. Pak! Ores. Ayan, 1, 2. Da. Mariki, sino ka dyan? Da. Hoy! Bet! Ano sana po lang next? Yung mga pang bini na din yung outfitan tayo. Mahiwagang sala. Oo. Move on! Manayo pag meron? TikTok. Ari kanina sa bahay. Mura man pagkasukaon ganina sa bahay. Kasi sa record. Oo. Sige, ma'am. Hadlok ni ko Nicole. ani mag-zipline pa kaya ko? Yes. Ayun na. Sabi ko may kahadlok dira, ma'am. Asa man ko dai. Sige, oo. Ay, nakaskirt mo ka, no? Pero nagsapaw siya. Ako na bahala. Hindi ka makita. Sige, ma'am. Nicole, sayo siya ang sunlight. No, dai. Sige, Na. likod lang. Ma'am, dito ang koan. Facing sa body. Kaya para... Harap da. Saan? Sige. Tindog lang sa... Ayan. And 1, 2, 3. Sabi yung shots. Nagdamig din. Tapos, kaya. So, copy pag na. Saan na to ah? Saan nila? Sagulan ka na? Saan? Mayan na baba. Sige mo natin ng mouth. Ikaw, gusto ka ba? Tingin ko din lang. Saan ni Day? Sukal. Wala na ako ba? Hindi siya naman yung dila sa daan guys. Ano sa Day? Ang galing na. Ano ba ko? Ma'am, parang na. So, yung mga... Kal. Or katong baby kalma. Uy, akong dala na. Baby kalma. Baby kalma. Ano yung hotel mo? Yung ko kusabit ko na sa Ako na ka? Tagaduan, may tagaduan. Tagaduan sa lingkod. Ito ang gatas. So guys, do you mang... Saan mo ka sa do you mind, boy?
Ako pwede mag-SI. Ito, dali mo gana ta. Pero larga na sila. Kita sa bihik, mo pa pagbutang na kong seasoning. Okay na ka. Wanto mi sa baba karon guys kay mag-boating daw mi. Ay, cruise ship. Cruise ship. Cruise ship ta. Bini members, biniyaan. Mo naman nagkatanggi. Ang gatuan na to sa kwan ba? Tamal. Grabe to no. Ay, Diyos ko. Di na Diyos ko mabalik dito. Ay na. Ay, oe, oe. Big friends. Sorry. Hala, oy. Gamit pa na ako. Video na lagi na pa. Enjoy sa lagi sa before. Ayan, ladies and gentlemen, Ayan, ito tayo ng sago na gagamit. Ayun, isang krokodil po namin last November 16 po sa paghahanap sa isang nawalang krokodil dito sa amin. Kayong purpose naman lang, huwag masyadong magdikit sa gilid po. Huwag ka dito po sa loob. Dito sa loob, ma'am, sir. For our safety po dito po, ma'am. Huwag kayo masyadong magdikit dito sa gilid po. Dito kayo sa loob. Kung kami iba't ibang isla tulad po ng gurami, flowerhorn, carpa, or pangasius po. Ayan. So, ladies and gentlemen po, ma'am, so dito naman po sa kabila that is abandoned house po yan. So, sa matagal na po yan, iniwan ng may-ari po yung bahay na yan. Ang story po ng bahay na yan, may first story sa ilalim at may second story sa taas. Kaya yung buong story ng bahay na yan ay double story po siya. So, yun po ang story ng bahay na yan ay double story po siya. Ayan. So, kaya po anong story ng bahay niya? Ayan. Pa-split ba or paliad siya? Dito po ma'am, ang lake na to ay never po kami naka-experience na bumababa or tumataas ito. Kasi meron po itong outlet going to Seven Falls, going to Ala River, Surala. Ang hit ka dito sa aming lake, sir, exit ng inyong ihi sa Surala Bridge pa po, papuntang falls. So malayo pa po ang dala ng inyong ihi. At yung anim dito sa kabila, kung nagmamadali kayo umuwi, since mainit po mamaya ang weather, gusto niyo pong magpaano, papunta po doon, diretso na sa Cotabato City after 5 months pa po. So medyo malayo pa po yung biyahe papunta doon po. At ladies and gentlemen po ma'am, sir, itong lake namin for the information of everybody, itong lake namin never na po ito ngayon for ilubing tubig or drinking water. Unlike before, po ito advisable for drinking water po. So, So guys, tanami diri sa kuan guys. Ulit na mi. Dito ko mga vlog.